Hindi na malaya ni Bella na nakatulog na siya. Pagkagising niya, naramdaman niyang may katabi na siya. Kaya nilingon niya ito. Nakita niya si Raven na nakaupo sa kama, nakasandal sa headboard habang natutulog. Dahan-dahan siyang umupo sa kama. Nagulat pa siya na nakita nitong nakatingin sa kanya pagkaupo niya ng maayos. Bakit pa ganyan ka natulog? Mahiga ka kaya ng maayos? Pumikit lang ako. Binabantayan lang kita. Raven, wala akong sakit. I'm sorry. Napagod lang ako kanina. That's all. Paliwanag niya. I know. 2 hours ka palang nakakatulog. Kaya magpahinga ka pa. Medyo masungit ito. Wala naman siyang maalalang ginawang masama. Okay lang ako. Hinatak niya ang kumot at kinumutan ang sarili hanggang sa kanyang dibdib na namalukto. Ang sarap sa pakiramdam. Napangiti siya. Giniginaw ka ba? Gusto mo ba hinaan ko ang aircon? Ha? No, I'm fine. Hindi tuloy niya alam kung ano ang gagawin. Tila hindi maganda ang mood nito. Raven, galit ka ba sa akin? Nag-iwas ito ng tingin. Hindi naman ako magagalit sa iyo. Wala naman akong karapatang magalit, di ba? I'm sorry, Raven. Hindi ko naman kasi alam. Nakagat niya ang ibabang labi niya. Hindi mo naman kailangan mag-sorry. Kasalanan ko naman iyon. Akala ko kasi sapat nang ipakita sa iyo ang nararamdaman ko. Hindi pala. Hindi ko naman akalaing manhid ka. Hoy, hindi ako manhid. Kaya pala. Kaya pala ano? Ayaw ko lang mag-assume ulit na mahal mo ako. Nangako ako sa sarili ko na hinding-hindi na mauulit ang nangyari noon. Natahimik sina. I'm sorry. Lalong lumungkot ang itsura nito. Tapos na iyon, Raven. Hindi na ito nagsalita ulit. Sumandal lang ulit ito at pumikit. She couldn't take her eyes off of him. His sweet, gorgeous face and luscious body. There was no way she was letting this man out of her life. Raven, hindi mo ba tatanungin yung pangatlong kailangan ko? Untag nito. Dumilat ito. At walang ganang humarap sa kanya. Tell me, princess, what is it? He tried to fake a smile but it didn't work. You. Halatang nagulat ito sa sinabi niya. Nakagat niya ang ibabang labi niya. You see? Sa dami na nangyari kanina, kahit isang hug o kiss lang na galing sa iyo, okay na ako. Gusto ko lang pampalakas. It's give me strength. You gave me strength. Sinalubong niya ang mga mata nito. His expression changed. Niyakap siya nito ng mahigpit. I thought you hated me. I hated you for rejecting me. But that doesn't mean I don't love you. You love me? Did I say that? Pagmaang-maangan niya rito. You did. Wala nang bawian. He grinned at her. He kissed her gently, softly, and she answered back. Habang tumatagal ang halik ay lalo iyon lumalalim. He was kissing her neck habang hinihiga siya nito sa kama. He kissed her again. And it was now more intense. Naramdaman niya ang kamay nito sa loob ng blouse niya. Inangat ni Raven ang damit niya. Itinaas niya ang kanyang kamay para mas madali niya iyong matanggal. His lips parted hers. Nakakaadik ang halik nito. She found herself wanting more. He unhooked her bra and got it out of the way. Nasa mga dibdib niya ang mga kamay nito. Nakakaramdam siya ng kakaibang sensasyon. Ang bilis ng kabog ng kanyang dibdib. You are driving me crazy, Isabella. Hinalikan nito ang gitna ng kanyang dibdib, pababa sa kanyang puso. Tinanggal nito ang pagkakasara ng kanyang suot na pantalon and pulled it off. He kissed her again.
Hinalikan nito ang kanyang leeg pababa sa kanyang malulusog na dibdib. She wrapped her arms around his neck and gave in to her desire. Raven. Hindi niya mapigilang tawagin ang pangalan nito. She didn't want him to stop. Tell me to stop, Isabella. Hanggang kaya ko pa. She kissed him back bago siya sumagot. You have to, Raven. Gustong magprotesta ng buong pagkatao niya sa sinabi niyang iyon. Or else, you'll have to marry me after this. Kumislap ang mga mata nito. I'd love to, he said, and kissed her again. Huminto ito sa paghalik at inabot ang drawer sa bedside table nito. Binuksan nito ang drawer at may kinuha itong maliit na kahon sa loob. Blanko ang isip niya, kaya nagulat na lang siya. Nang buksan nito ang maliit na kahon sa harap niya. A Princess Cut Diamond Engagement Ring. Will you marry me, Isabella Monique? I promise to love and take care of you for the rest of my life. Nabigla siya ng husto. Hindi niya mapigilang maluha sa tuwa. She looked straight into Raven's eyes and kissed him passionately. Yes, I love to. Maging ang mga mata nito ay nakangiti. They were both happy. Isinuot sa kanya ni Raven ang singsing and kissed her hand. Thank you for making me the happiest man alive, Isabella. Hindi nito inalis ang tingin sa kanyang mga mata. I love you. She smiled at him lovingly at muli siya nitong hinalikan. Napaliyad siya nang maramdaman ang kamay nito sa bagitan ng kanyang mga hita. Hinubad nito ang natitira niyang saplot sa katawan at muling ibinalik ang kamay sa pagitan ng kanyang hita. I want you, Isabella. I need you. Napayakap siya rito ng mahigpit. His finger in her center was driving her wild. You will make love with me, Isabella? Kitang-kita niya ang paghihirap at pagnanasa sa mga mata nito. Yes, Raven. Hinalikan nito ang kanyang liig hanggang sa balikat. Pagkatapos ay hinubad nito ang suot na pang-itaas. Hinawakan niya ang matipunong dibdib nito. He was hot. Hinayaan lang siya nito hanggang sa dumating sa baywang nito, ang kanyang mga kamay. Hinalikan siya nito habang abala ang kanyang mga kamay sa pagtanggal ng belt nito. Habang ito naman, ay abala rin ang kamay sa buong katawan niya. Tinanggal niya ang pagkakabutones ng slack nito at ibinaba ang zipper. Hinubad ni Raven ng tuluyan ang slacks niya, maging ang huling saplot nito. I want you, Isabella. I've wanted to do this with you my whole life and now. I'm looking forward to making love with you. Only with you. For the rest of our lives. Pwenesto nitong ibabang bahagi ng katawan nito sa pagitan ng kanyang mga hita. Hinalikan siya nito ng unti-unti. Nang maramdaman niya ang pinakahihintay niya, kinagat niya ito sa balikat. Kasabay ng sakit ng naramdaman niya. Raven didn't stop. He moved slowly inside her, taking away all the pain and leaving nothing but pleasure. You're so beautiful, Isabella. I love you. Bulong nito sa kanya. Napayakap siya rito ng mahigpit. Parang sasabog na ang pakiramdam niya sa anumang oras. Raven thrust faster. Pabilis ng pabilis ang ginagawa nitong pagkilos, which made her moan more and scream his name. Hanggang sa marating nila ang langit. Pareho silang humihingal. Nang tanungin siya nito. Nasaktan ba kita ng husto, Isabella? Puno ng pag-alala ng mga mata nito. Kaunti lang. Pero pwede ka namang bumawi mamaya. She teased him. Tumawa ito ng malakas. I let you rest for a while, princess. Pero kapag hindi na kita kayang tiisin, I'll wake you up. He grinned.
Nakangiti ito nang halikan siya. Pumaibabaw ito sa kanya. He rested his head sa pagitan ng dibdib niya. She wrapped her arms around his neck and closed her eyes. She loved the feel of his warm body against hers. Napangiti siya. She never forget this day. She thought to herself, then fell asleep. Kadiliman ng lugar ang bumungad sa kanya pagkagising niya. Pero wala siyang pakialam. Napangiti siya. Nagising siya dahil sa maliliit na halik na natatanggap ng kanyang buong katawan. Gumalaw siya ng kaunti para malaman nitong gising na siya. Do you need more time to rest, princess? Boses lamang ni Raven ang naririnig niya. No, I need you. Matapang na deklarasyon niya. Raven was instantly by her side and kissed her firstly. I need you more. They kissed and touched more hungrily than before. Before long, they moving hard and fast against each other, faster and faster, till they reach the stars. Papasikat na ang araw nang magising siya. Wala si Raven sa tabi niya. Umupo siya sa kama. Ramdam niya ang pananakit ng ibabang bahagi ng kanyang katawan, lalo na ang pagitan ng kanyang mga hita. Bumangon siya. Nakita niya ang polong suot ni Raven kanina. Kinuha niya yun kasabay ng underwear niya. Nagpunta siya sa banyo at nag-shower. Pagkatapos ay may nakita siyang bagong toothbrush sa cabinet nito. Ginamit niya iyon. Lumabas siya ng kwarto. Presko ang pakiramdam niya. Nakita niya ito sa sala. Nakatalikod ito sa kanya at may kausap sa cellphone nito. Seryoso ang boses nito. Kaya hindi na siya nagtagal doon at nagtuloy na siya sa kusina. Tiningnan niya ang laman ng refrigerator nito. Nakita niya roon ang natirang pagkain nila kahapon at ininit iyon. Nagugutom na siya. Hindi sila nakapaghapunan ni Raven ng nagdaang gabi. Nagulat pa siya nang may biglang yumakap sa kanyang baywang. Pero napangiti siya pagkatapos. Hindi ka na sana bumangon. Hinintay mo na lang ako. Hinalikan ni Raven ang likod ng tainga niya, pababa sa kanyang leeg. Raven, nagugutom na ako. Humarap siya rito. His arms were still wrapped around her waist. She kissed him. Kain na muna tayo. We need energy. Natawa siya sa reaksyon nito. I like that. At nagkatawanan sila. Kumakain na sila nang maalala niyang tanungin ito. Sinang kausap mo kanina, Raven? Nilingon siya nito at biglang sumeryoso ang mukha nito. Pinaimbestigahan kung sino ang admirer mo at nakuha ko na ang resulta. Kilala ko ba siya? Oo. Si Dina. Nagulat siya sa nalaman. Pero paano? Baka nagkakamali lang sila. Si Dina ang admirer mo, Bella. Last year kasi nainis ako sa pangungulit niya sa akin. Sinabi ni Dina na titigil lang siya kapag sinabi ko ang pangalan ng babaeng mahal ko. Dahil sa gustong-gusto ko na siyang mawala sa buhay ko. Sinabi ko sa kanya ang babaeng mahal ko. I gave her your name. Isabella lang sinabi ko sa kanya and nothing more. Hindi ko inaasahang aalamin niya kung sino ka. I'm sorry. Hinging paumanhin ito. Okay lang iyon. At least, alam ko na kung sino ang kalaban ko. Diba? Oras na makatanggap ka uli ng cards. At sabihing magkita kayo kung saan. Wag na wag kang pupunta ng mag-isa. Do you understand? Delikado ang babaeng iyon. Oras na may mangyari pa uling masama sa iyo. Ako na mismo ang magpapakulong sa kanya. Nagtatagis ang mga bagang na wika nito. Yes, sir. Hindi pa rin nagbabago ang ekspresyon ng mukha nito.
Tumayo siya at nilapitan ito. Nakamasid lang ito sa kanya. Iniisip kung ano ang plano niyang gawin. "Move your chair a bit, honey." Bulong niya rito. Nagtataka man pero sumunod ito sa kanya. Nang magkaroon ng espasyo, ay inihakbang niya ang kanyang kanang paa sa kabila ng gilid ng silya nito at umupo sa mga binti ni Raven paharap dito. Nagulat ito sa ginawa niya. She wrapped her arms around his neck and kissed her tenderly. She moved her body closer to his as their kiss deepened. "Don't worry too much, Raven." She gave him a quick kiss pagkatapos ay tumayo na siya para umalis. Hinawakan ni Raven ang baywang niya at pinaupo siya muli. Kakaiba ang ngiti nito sa kanya. "Where do you think you're going?" Hinalikan nito ang tungki ng kanyang ilong. Hindi niya alam kung ano ang isasagot. Natawa siya. "Baka hinahanap na tayo sa bahay, Raven. Hindi ako nakapagpaalam kina Daddy na hindi ako uuwi kagabi. Tinawagan ko na sila kagabi. Sinabi kong kasama kita at nag-out of town tayo. Overnight lang at uuwi rin tayo mamaya. We will meet them later for dinner. We're going to announce our engagement." Napatingin siya sa suot niyang singsing. "Baka hinahanap na tayo sa bahay. Hindi ako nakapagpaalam kina Daddy na hindi ako uuwi kagabi." Hinahalikan na nito ang liig niya. "Tinawagan ko na sila kagabi. Sinabi kong kasama kita at nag-out of town tayo. Overnight lang at uuwi rin tayo mamaya. We'll meet them later for dinner. We're going to announce our engagement." Napatingin siya sa suot niyang singsing. "I bought that pagkatapos nating magkaayos, Bella. Nang araw na iyon, nabuhay ang pag-asa sa puso ko. I will do everything I can to win you back." Talaga? Hindi siya makapaniwala sa sinabi nito. They kissed passionately, pero natigilan siya nang may maalala. "Raven, I have nothing to wear. Nasa akin pa ang regalo ko sa iyo dapat. Last year ko pa iyon ibibigay nung birthday mo. Hindi ko na ibigay sa iyo kasi inaaway-away mo ako." Napahimas ito sa sariling batok. "Try it on later and if doesn't fit, bibili na lang tayo mamaya." Wala na siyang rason ngayon para magbadaling umalis. Tinitigan siya nito at hindi na siya makapagtalo. Seeing desire in his eyes made her smile. Alam na niya ang nasa isip nito. Nakagat niyang ibabang labi niya. "Hindi ko ba nasabi sa iyong huwag mong gagawin iyan?" "Ang alin?" Nagtatakang tanong niya. "Don't bite your lip like that. It turns me on." At lalong tumawa si Raven at hinalikan siya muli. At dito na po nagtatapos ang part 10 ng ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Be good, be safe, and God bless po everyone.